natin guys hanggang dun sa dulo. Yan. Paggamit mah kahit di ka pa mabaraw kung nagadong nakabitay ang gamat pa nga mga mapuso ka maglak ikaw yung nalagyapan kawak nakabata bata pa munting malaman basta mabata ito ito. Gana gisango? Damo dito po. Nagkuha ka baro pa. Mabati ka lang tama sa pagkuha. Ulat sa pagpaangan. Hindi pa na nasiraan nyo. Bale, 2 kalahati yung ilalagay nating abono dito sa taniman natin. Dahil mahigit 7 days na nung naitanim guys, mga kabunggoy. So ayan, nag-abono na tayo. Ayan, so sana maaga nating matapos, no? Ayan. So ito yung binabuhat natin na kinakarga dun sa mga balde-balde nila. 14 complete, guaranteed. So, yan, so subok at maasahan. Ayan. Ganun na. Niya pa. Naurnungan dahil tatubo ah. Lagot ang cellphone. Kung nakawa na. So ganyan po ang ilalagay ng fertilizer, mga kabunggoy.
guys, malapit na tayo sa dulo. Ay, nandito na pala tayo sa dulo. Ayan. Dito na tayo sa dulo. Ayan, mga kabunggoy. Ayan, tignan nyo yung galingan natin hanggang dun sa may bubong, hanggang dun sa daan, mga kabunggoy. Yan yung lagyan natin ng abono kanina. Nagmula tayo dun ay nang Rogitay Jai sa tayo nagpababa, mga kabunggoy, no? Ayan, no? Ayan, mga kabunggoy, nakapag-gana-gana tayo. Ayan, tapos na. Ayan tayo sa dulo. Ayan, so aalis na kami. Sa mga bago pa lang po, huwag po natin kalilimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bago po nating uploads. Ayan, so maraming salamat po. Ayan, so shout out po nga pala kay Blue Angel TV. Yan po. Tapos kay Team Dimas Usawan. Ayan, so yan po yung mga channel nila. Ayan, pag-check na lang po. Ayan, so tulong-tulong po tayo, mga kabunggoy. So yan, maraming salamat po.